Ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Ako po si Aizelyn David Manzon. Ako naman si Jake Morales. Samahan niyo kaming kilatisin ngayong gabi ang mga kandidato para sa May 13, 2019 elections. Ito ang plataforma, The CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Kasama nga si tatlong kumakandidato para sa pagkasenador ang magpapakitang gilas ngayon sa mga mamamayan ng Central Luzon at sila'y pawang mga abogado. Yan, partner, tama ka dyan. Balita ko, itong mga tatlong panauhin natin ngayon ay nagsusulong raw ng mga programa na pakikinabangan ng mga manggagawa. Nabibilang sila sa grupo na kung tawagin ay Labor Win o yung mga kandidatong galing mismo sa sektor ng mga manggagawa. Para sa mga manggagawa riyan at iba pang nating mga tagapanood, huwag po kayong magpahuli sa usapan. Maaari kayong mag-post ng komento o reaksyon sa ating mga official social media pages gamit ang hashtag na #Plataforma2019. Yan, partner, makibahagi po kayo sa ating pong talakayan. So, partner, wag na nating patagalin pa. Ipakilala natin ang ating mga bisita mula sa Labor Win Coalition. Panoorin po natin ito. Kilalanin natin ang mga kandidato para sa pagkasenador na magbibigay ng kanilang plataforma ngayon. Attorney Ernesto Lawin Arellano. Si Attorney Ernesto Lawin Arellano ay mahigit 50 taon nang nagsisilbing abogado ng mga manggagawa at may hirap. Siya ang tumatayong Chief Legal Counsel ng Legal Advocates for Workers' Interest o Lawin at ng Katipunan ng Maralitang Pilipino o Kampilan. Tubong Nagilian, La Union. Naging principal si Arellano sa Baguio Colleges Foundation na kinilala ngayon bilang University of Cordilleras at naging profesor rin siya ng dating Philippine College of Commerce o ang Polytechnic University sa kasalukuyan. Noong panahon ng batas militar, nakulong ng 3 taon si Arellano bunsod ng kanyang paglaban sa diktatoryang Marcos. Kabilang sa kanyang isinusulong ay ang paglulunsad ng Total War laban sa kahirapan at pagpapatigil sa kontraktualisasyon. Attorney Jose Sani Matula. Si Attorney Jose Sani Matula ang kasalukuyang tagapangulo ng Federation of Free Workers at dating chairman ng Nagkaisa. Ipinanganak sa Barongis, Maguindanao. Una siyang nagtrabaho bilang isang newspaper boy para matustusan ang kanyang pag-aaral. Nanilbihan rin si Matula sa La Ignatiana Apostolic Center kung saan siya naging document translator for agrarian reform at sa Ateneo de Manila Institute for Social Order bilang isang labor desk education officer. Si Matula raw ang magiging tunay na representante ng mga manggagawa kung palaring maihalal sa Senado. Attorney Alan Montaño. Si Attorney Alan Montaño ang President Emeritus at International Secretary ng Federation of Free Workers at miyembro ng National Tripartite Industrial Peace Council. Siya rin ay miyembro ng Board of Trustee ng Kaunlaran ng Manggagawang Pilipino Incorporated. Ipinanganak siya sa Banga, South Cotabato at kasalukuyang naninirahan sa Caloocan City. Dating nanilbihan si Montaño bilang National President ng Philippine Association on Voluntary Arbitration at Board of Trustee ng Overseas Workers Welfare Association o OWA. Kabilang sa kanyang mga isinusulong ang pag-amyenda sa Wage Rationalization Act at pagbibigay karagdagang benepisyo sa mga manggagawa. Inimbitahan din po namin ang dalawa pang kasapi ng Labor Win na sina Attorney Nery Colmenares at ka Leo D. de Guzman, subalit hindi po sila makadadalo. Okay, so partner, sa ating unang round, bibigyan natin ng tig-4 na minuto mga kandidato para ipahayag ang kanilang plataforma de gobyerno. Siyempre, ang unang magsasalita po ay malalaman natin sa pamamagitan ng pagbunot ng pangalan dito sa fishbowl. Okay, so partner, bunutin mo na kung sino ang unang magsasalita sa ating mga kandidato. Ang una pong magsasalita ay si Attorney Ernesto Lawin Arellano. Ipakita natin, partner, sa ating mga manonood. So, punta na po kayo sa harapan. Attorney Ernesto Lawin. At meron po kayong 4 na minuto para ipahayag ang inyong plataforma de gobyerno. Go ahead, Attorney. Sige po. Attorney?
You have, okay po. So, partner, napakahalaga na itong programa natin ay nandito ngayon para mabigyan ng pagkakataon ng mga kumakandidato natin na ipahayag yung kanilang mga programa. Kasi dapat malaman yan ng mga mamamayan. Very important yan sa kanilang pagboto sa Kaya nga darating na sinasabi Mayo. natin, every time, partner, ay nagsisimula ang tamang desisyon doon sa tamang impormasyon. Tama ka dyan, partner. At yan, ito na, no? Huwag na po nating patagalin pa. Attorney Ernesto, meron po kayong 4 na minuto para ipahayag ang inyong plataforma de gobyerno. Pinapatunayan ko ang nasabi na kanina na ako ay si Attorney Ernesto Lawin Arellano, kumakandidato para senador, number 18 sa baluta. Number 11 pala sa baluta. Mga kapatid, number 11 sa baluta. Pinapatunayan ko rin na bago akong naging abogado, ako'y naging magsasaka at naging guro sa Universidad ngayon of Cordilleras. At pangalawa, yung Polytechnic University of the Philippines. At nang ako'y maging abogado, aking inilaan ang aking panahon para sa mga manggagawa at para sa mga maralita. Sa loob ng panahon ng 50 years, aking nakita na ang kakambal ng mga manggagawa at maralita ay kahirapan. Kaya kapag silawin ay papalarin na makalipad sa Senado, ang kanyang legislative agenda ay ma-focus sa laban sa kahirapan. War on poverty. Dapat ito yung makahulugang kakambal na isinusulong ngayon ng kasalukuyang pamahalaan na war on drugs. Kinakailangan na may gera laban sa droga. Kinakailangan may kakambal ito na trabaho at rehabilitation para maging makahulugan at may direction ang laban sa droga. So mga kapatid, the war on poverty ang makahulugang kakambal ng war on drugs. Bakit pa marami sa ating mamamayan, lalo na mga manggagawa, ay nahihirapan? Ako'y naniniwala sa survey na unequal ang opportunity, unequal ang access ng mamamayan sa kayamanan ng Pilipinas dahil ang mga property ang na-concentrate sa iilan na tinatawag nating oligarchy. At itong oligarkiya naman, sila naman ang may control sa political processes. Kaya sa buong bansa ngayon ay concentrated ang kayamanan, concentrated ang opportunity na umunlad sa kamay ng iilan. At ang political processes sa ating bansa ay concentrated din sa kamay ng iilan na tinatawag natin political dynasties. Kaya mga kapatid, ang aking isusulong ay legislations para magkaroon ng equal distribution ng kayamanan at resources sa Pilipinas. Ito ang lamang ang tanging landas. Kaya sinasabi na sa Ligang Batas, ang pangunahing tungkulin ng Kongreso is to distribute wealth, income, and resources in the Philippines. Kaya ang una kong hahabulin ay ipagpapatuloy ang land reform at may kakambal na paglunsad ng agricultural cooperatives para hindi mabawasan yung productivity ng lupa at hindi tayo magkulang sa bigas. Pangalawa, aking ilulunsad yung trabaho. Lumikha ng maraming trabaho para sa mga manggagawa. Okay, Mga kapatid, salamat po, ito Attorney yung agenda, Ernesto. trabaho. Okay po. Tapos na po yung inyong oras. So, ang next candidate natin, partner, malalaman natin sa ating fishbowl kung sino po ang susunod. So, This time, I see Attorney Alan Montano. Yan po, pakita natin sa ating pong mga manonood. Okay. So, Attorney Alan, meron po kayong 4 na minuto para ipahayag ang inyong plataforma.
Maraming salamat Jake, maraming salamat Asilin sa pagkakataong ito. Magandang gabi sa lahat ng ating mga televiewers. Ako po si Atty. Alan Montaño, Tubong South Cotabato. At ang mga magulang ko ay parehong galing Iloilo. Narinig nyo na kanina si Atty. Montaño ay isang abogado. Yes, naging abogado ako dahil sa tulong ng uring mga manggagawa. Ako po ay naging abogado dahil sa scholarship ng FFW. At bago ako magpatuloy, tahasan kong sasabihin, sa lahat ng kumakandidato sa ngayon sa Senado, tanging si Atty. Montaño lang ang anak ng isang pisanting magsasaka. Kami po ay, ang aking mga magulang po ay mga magsasaka sa South Cotabato, walang sariling lupa. Siyam kaming magkakapatid, pero sa awa ng Diyos, kami naman lahat ay nakapagtapos at sa ngayon ay may mga kanya-kanya na rin magandang, kahit papano, nakakaangat sa ordinaryo kumpara sa mga ordinaryong mga mamamayan sa pamumuhay. Gusto kong i-emphasize na yung kahirapan ay hindi sagabal sa pagiging successful ng isang mamamayan, sa isang buhay ng ating mga mamamayan. Si Atty. Montaño, simula ng 1994 ay nagtrabaho bilang legal researcher sa FFW because as a scholar, I have a scholarship obligation to serve the Federation for the same number of years na ako ay kanilang pinag-aral. So in 1995, ako ay naging abogado. In 1997, ako ay naging presidente ng union sa loob ng aming federasyon. Meron kaming union sa loob ng aming federation. In 1998, ako po ay naging presidente naging head ng FFW Legal Center. And in 2001, naging Vice President, 2006, naging Presidente, at simula ng 2011 hanggang sa kasalukuyan, ako po ay National President Emeritus and International Secretary ng Federation of Free Workers. And in that capacity, ako po ay naging isa sa co-convenors ng Nagkaisa Labor Coalition. Ito po ang pinakamalaking koalisyon ng mga organized labor sa buong bansa at pinamumunuan sa ngayon ni Atty. Sani Matula. Bilang isa sa co-convenors ng Nagkaisa Labor Coalition, ako po ay naatasan bilang chairman ng lobbying committee. And in that capacity, at sa ating pagdadalo sa mga public hearing sa Kongreso at sa Senado, wala tayong naging problema sa lower house dahil marami tayong mga kapartners dyan, marami tayong mga kabalikat dyan ng mga progressive congressmen. Ang pinakamalaking problema natin sa Senado, we really find it hard na makapaghanap ng mga sponsors ng mga batas, ng mga measures na gusto nating maisabatas sa Senado. Ngayon, kung tayo ay papalarin, at bakit tayo tumakbo? Precisely tayo tumakbo dahil nga sa kakulangan ng representasyon ng mga manggagawa sa Senado. Kung sakali tayong papalarin, atin pong isusulong yung 8 agenda na napagkasunduan namin sa Labor Win. Ano yun? Labor Win. A Labor Win doesn't refer to the name of the group, but yan po ay acronym noong advokasya na napagkasunduan naming 5 na dadalhin pag sakali kami ay mailuklok sa Senado. L, lumikha ng disenteng trabaho. A, agrikultura at industriya ay palakasin. B, babaan ang presyo ng pangulahing bilihin. O, OFW Defense and Empowerment. Magtatatag tayo ng OFW Investment Fund na magkaroon ng return on investment at the rate of 12% per annum so that yung ating mga OFW ay hindi habang panahon nasa abroad. Hindi kailangan mamuti yung buhok para mag-abroad at wala namang savings at the end of the day with state guarantee. W refers to wages. Kami ay naniniwala na dapat i-nationalize na ang minimum wage. Mas mataas sa ngayon yung presyo ng bigas, presyo ng isda, presyo ng dilata sa probinsya kaysa sa Metro Manila. I refers to insurance, unemployment insurance. Yung ating mga kababayan na wala ng trabaho, dapat makatanggap ng ayuda sa gobyerno. Then end, no to chacha ni Gloria. While we have favoring amendments to the Constitution, it must be through constitutional amendment. Maraming salamat at magandang gabi sa inyo lahat. Salamat po, Atty. Alan Montaño. So, partner, napakagandang marinig yung kanilang mga programa at plataforma para sa ating mga kababayan. At syempre, ang panghuli nating kandidato, partner. Oo, dahil narinig na natin yung dalawa sa ating tatlong panauhin, ang pangatlo ay walang iba kundi si Atty. Sani Matula. Sa harapan po kayo. At meron po kayong 4 na minuto. Maraming salamat, Jake at Asilin. Isang magandang gabi po sa ating mga kababayan. Ang una kong sasabihin sa inyo, walang tunay na mga pagsalita para sa mga manggagawa, sa mga magsasaka, maliban sa mga taong nanggagaling sa mga manggagawa at magsasaka. Ang mga manggagawa at magsasaka ay di dapat matakot sa kapangyarihan, dapat panghawakan ng mga manggagawa ang magsasaka ang kapangyarihan upang mabigyan ng direksyon ang pagbabago na gusto natin sa ating lipunan.
Ako po si Attorney Sani Matula, isang dating newsboy na naging abogado ng mga obrero at ng mga magsasaka. Ako rin po ay nagtuturo ng constitutional law at labor law sa 3 universidad sa Metro Manila, sa University of Perpetual Help, sa Manuel L. Quezon University, at sa University of Manila. Ang dala-dala ko pong agenda ay sinabi na ni Attorney Montaño, sinabi na rin po ni Attorney Arellano. 5 po kaming nagdadala ng agenda ng labor win para sa mga manggagawa. Ang bibigyan ko po ng diin ay yung dalawa, ang regular na trabaho at pagtuldok sa Indo at ang national minimum wage. Kung ating titingnan kung ano ang babaguhin sa ating kasalukuyang batas, napaka-importante po ang pagbabago sa Article 106 at sa Article 288 ng Labor Code. Kinakailangan po na i-define nating maigi yung prohibited na labor-only contracting at categorical po itong i-prohibit sa ating batas. Dapat po na yung labor-only contracting, yung walang capital, walang substantial capital or investment, ay gawin nating substantial capital and investment para po seryoso kung siya may isang independent contractor. Ang pangalawa po na sinabi ko ay yung national minimum wage mula sa kasalukuyang regional wages na ating naranasan sa kasalukuyan. Paglagay ko ay tagigbang na at hindi na angkop para sa ating mga manggagawa. Mayroon pong diskriminasyon ang mga manggagawa na nasa labas ng Metro Manila, kaya po ang mga maraming manggagawa na magnet na pumasok sa Metro Manila dahil mas mataas ang kanilang sahod kaysa labas ng Metro Manila. Kung ating titingnan ang ginagawa ni Juan doon sa Hulo, ay dapat may bayad na katulad din sa ginawa ni Pedro dito sa Metro Manila. Kaya po ang ating isusulong ang regular na trabaho at tuldukan ang Indo, at yung pangalawa ay dapat yung kasalukuyan nating minimum wage na regional ay gawin nating pambansa. Mga kasama, kung gusto talaga natin ng pagbabago, huwag tayong matakot sa mga bagong kandidato katulad ni Atty. Montaño at ni kasamang Arellano, at yung dalawa pa namin kasama, si Leo Didi Guzman at si Nery Colmenares. Ito na po ang panahon ng pagbabago. Ang mga manggagawa ay zero ang representasyon sa Senado. Kaya ngayong Mayo 13, mga kasamang manggagawa, mga kasamang magsasaka, iluklok natin sa Senado ang tinig ng mga obrero, ang tinig ng mga magsasaka. Isang malayang bukas para sa ating lahat. Maraming salamat po, Attorney Sani. Opo, sa puntong ito, narinig po natin ang plataforma ng mga kandidato at ngayon naman, sasagutin nila ang isang tanong sa pamamagitan ng oo o hindi. So, pakiready po ang inyong mga placards. Ano po? At narito ang tanong. Pabor ba kayo sa muling panunumbalik ng death penalty? Okay, pakitaas po, maaari po kayong tumayo po siguro, ano po, or yan. Pakitaas na lang po. So, partner, ang sagot ni Attorney Ernesto Arellano ay, pakita po natin, Attorney, hindi. Yan. Ang sagot naman ni Attorney Sani. Sani Matula ay hindi rin. Ayan, partner. At panghuli, ang sagot ni Attorney Alan Montaño ay, ano po ang yung sagot? Yes and no. Okay, so ano po ang mas matimbang, Attorney? Oo po ba or hindi? Basta, papaliwanag ko yan. Okay po. So narinig po natin ang kanilang kasagutan dito sa ating katanungan. So partner, round 1 pa lang ito. Oo. Pero siksik na ika nga sa kanilang mga programa. Oo, pero sa ating pagbabalik, isasalang naman natin sila para sagutin ang ilang mga inihanda nating katanungan. Kaya wag po kayong aalis dahil magbabalik po ang plataporma
At nagbabalik po ang plataporma. Ang una namang sasagot sa ating mga katanungan ay gaya po ng ginawa natin kanina, pupunta tayo Partner, dito sa ating sino kaya fishbowl. ang una mong makukuha? So, round 2 na po tayo at ang unang sasagot sa ating katanungan ay si Attorney Alan Montaño. Okay, at narito po ang tanong. Kabilang sa mga naging pangako ni Pangulong Duterte noong panahon ng kampanya ay ang pagtatanggal sa iskemang kontraktualisasyon. Subalit nang siya ay mailuklok, sinabi niyang may limitasyon ang kanyang kayang gawin. Mayo ng nakarang taon nang pirmahan niya ang isang executive order para ipatigil ang kontraktualisasyon. Ang tanong, naging epektibo ba ito? Kung hindi, ano-ano pa ang pwede niyong gawin kapag kayo'y naupo sa Senado para tuluyang buwagin ang ENDO? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Napakaganda nung tanong, Asilin. Sa kasalukuyan, sa katunayan yan, pending pa rin yung usapin ng Security of Tenure Bill na may layunin na tuldukan nga itong kontraktualisasyon. Ang malaking problema natin sa ngayon dyan, naipasa ng lower house as early as last year, na-forward na, naiakyat na sa Senado, pero hanggang sa ngayon, yung Senado ay still nasa interpellation stage pa rin. Terminated ng interpellation stage, nasa amendment stage. Natapos lang ang patapos na itong session nila at sinasabing ipagpatuloy yung discussion yan during tinatawag natin lame duck session o itong 3 weeks after this election. Sa katunayan, yes, it's true na ang Pangulo ay nag-issue ng certification certifying the bill as urgent. Ang isang problemang malaki dyan, di tulad ng ibang measures na sinertify ng Pangulo as urgent, ay may follow-up yung ating PLLO, yung Presidential Legislative Liaison Office, doon sa Senado o doon sa Kongreso para talagang maitulak yung pagpasa noong measure na yon. But in this Security of Tenure Bill, ating nakausap ang chairman ng Labor Committee na si Senator Joel Villanueva, wala man lang koordinasyon ang Office of the President after na sumulat si Presidente Duterte, sinertify nga yung measure as urgent, pero walang follow-up yung Office of the President sa Senado what precisely the direction to take. Ngayon, sakali tayo maluklok sa Senado, sinabi na ni Atty. Matula, talagang dapat nang tuldukan talaga natin itong Indo na ito. Dahil hanggat merong trilateral relationships, hanggat nandyan yung mga agencies, service providers, contractors, subcontractors, however you call it, so long as nandyan sila at sila yung employer ng ating mga manggagawa, never na i-improve yung buhay ng ating manggagawa. They will be perpetually receiving minimum wages. Bakit? Nangungumisyon lang naman yung mga service providers na yan. Kaya dapat talaga tuldukan na natin yung Indo na yan. Maraming salamat, Asilin. Okay, maraming salamat po, Attorney Alan Montaño, sa inyong kasagutan. Ngayon naman, partner, bunutin natin ang pangalawang sasagot sa ating tanong. Yan. So, Ang susunod naman pong sasagot sa katanungan ay si Attorney Ernesto Lawin Arellano. ito po. Yan. Bilang pag-ulit lamang po, kabilang sa mga naging pangako ni Pangulong Duterte noong panahon ng kampanya ay ang pagtatanggal sa iskemang kontraktualisasyon. Subalit, nang siya ay mailuklok, sinabi niyang may limitasyon ng kanyang kayang gawin. Bayon ng nakarang taon, ang pirmahan niya ang isang executive order para ipatigil ang kontraktualisasyon. Ang tanong, naging epektibo ba ito? Kung hindi, ano-ano po ang pwede niyo pang gawin kapag kayo naupo na Senado para tuluyang buwagin na ang ENDO? Hindi totoo na walang kapangyarihan sapat ang Pangulo para itigil ang contractualization. Sa katunayan, yung huling Administrative Order 174 to me is a betrayal of the trust na kinakailangan tapusin na ang contractualization. Sa batas ngayon, kapag ikaw ay nagtatrabaho ng necessary and desirable sa nego, 6 months automatic by operation of law, regular ka. Hindi pwede na ikaw ay maging regular sa agency. Ang 174, sinasabi niya na pwede ka, meron kang karapatan to be a regular employee, pero sa agency. That is a betrayal at sa ligang batas at dito sa 442 Labor Code. Dapat igiit enforcement ng batas. Maski palakihin mo man ang kapital ng agency, kung sasabihin na ikaw ay regular ng agency, betrayal pa rin yan dahil sa dating batas, ikaw ay maging regular ng principal
Kaya hindi totoo, mali ang sasabihin na mas kitaasan mo at yun ang tinaasan, yung kapital. Napakadaling taasan yung kapital. Yung may-ari, gagawa ng agency, dadagdagan lalo yung kapital. Kaya mas maganda na igiit yung kasalukuyang provision ng batas na kapag dumating ka ng 6 na buwan, regular ka na, kung desirable and necessary, yung trabaho mo. Ngayon, kung meron pa rin employer, nagigit yan, mabuti pa i-criminalize natin ang contractualization para matakot. Okay, maraming salamat po, Attorney Salamat Ernesto po sa inyo. Arellano, sa inyo pong kasagutan. At syempre, ang panghuling sasagot po sa ating tanong ay si Attorney Sunny Matula. Okay po, so parehong tanong po ito at uulitin ko po para po sa inyo. Kabilang sa mga naging pangako ni Pangulong Duterte nung panahon ng kampanya ay ang pagtatanggal sa eskemang kontraktualisasyon. Subalit nang siya ay mailuklok, sinabi niyang may limitasyon ang kanyang kayang gawin. Mayo ng nakaraang taon ang pirmahan niya ang isang executive order para ipatigil ang kontraktualisasyon. Ang tanong, naging epektibo ba ito? Kung hindi, ano-ano pa ang pwede niyong gawin kapag kayo naupo sa Senado para tuluyang buwagin ang ENDO? Meron po kayong 2 minuto. Yung deklarasyon ng Pangulong Duterte na ihinto o tuldukan na ang Indo ay may impact naman sa ating kasalukuyang sitwasyon sa kalagayan ng mga manggagawa. Maraming mga employer nagboluntaryo na irregular ang kanilang mga manggagawa, subalit napakarami pa ang mga empleyado na hanggang ngayon ay contractual pa sa kasalukuyan. Kaya sinasabi natin yan, may nagawa ang Pangulo pero not enough to solve the problem of contractualization. Ayon pa sa Labor Committee ng Senado ay mayroon pang 1.5 million na mga manggagawa ang nasa labor-only contracting o nasa abusadong kontraktualisasyon. At palagay ko mas marami pa dyan ang mga manggagawa na nasa illegal o abusive contractualization. Ang isang dahilan niyan ay napakababa ang penalty para sa labor-only contracting o violation ng security of tenure. Sa Article 288 ng Labor Code, 1,000 lamang hanggang 10,000 peso ang penalty maski na ilang daang manggagawa ang nasa labor-only contracting. O kung may 1,000 kang manggagawa na labor-only contracting, hindi natatakot ang mga employer na makita ng Department of Labor niyan sapagkat 1,000 pesos lamang hanggang 10,000 pesos. Ibig sabihin niyan, 1 peso lamang. Dapat dagdagan natin ang penalty. Ang House of Representatives nag-propose ng 30,000 bawat ulo. Kung tayo mapili sa Senado, gawin natin yung 50,000 ang bawat ulo na manggagawa na biktima ng kontraktualisasyon at ating bibigyan ng mabigat na parusa ang mga employer na tuloy-tuloy na nagva-violate ng ating batas sa paggawa. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Attorney Sunny Matula, sa inyong kasagutan. Narinig na po natin ang kanilang sagot sa ating unang tanong. Tumungo naman tayo ngayon sa ating ikalawang katanungan na sasagutin ng oo o hindi. Maliban sa Vatican, ng ating bansa na lamang ang wala pang divorce law sa buong mundo. Naniniwala po ba kayo na napapanahon na para magkaroon ng divorce law sa Pilipinas? Okay, so ating pong pasadahan ang kanilang kasagutan. Si Attorney Ernesto Arellano, oo ang kanyang sagot. Si Attorney Sunny Matula naman ay hindi. At si Attorney Alan Montaño, hindi. Hindi. Yan po. Ano po? Maraming salamat sa inyong pagsagot. At partner, second round pa lamang ito at mainit yung ating mga questions din na papanahon para sa ating mga kababayan. Kaya naman abangan nyo po dahil sa pagbabalik po ng plataforma, marami pa pong mga talakayan ang inyong matututunan. Salamat po kayo. At nagbabalik po ang plataforma. Partner, unang isasalang natin sa round 3 ay galing sa ating fishbowl yan, si Attorney Ernesto Lawin Arellano. Siya po ang unang sasagot sa ating tanong. At narito po ang katanungan.
Napapanahon na ba para itigil ang pagkakaroon ng regional wages? Ano ang pwedeng maging alternatibo rito para makahikayat ng mga nagdinegosyo sa mga lalawigan? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Tagal na kailangan tapusin yung regional wage. Bago yung regional wage naman, national ang minimum wage. Dahil ang presyo sa probinsya ay mas mataas pa nga. Kamakailan lang, bumili ako ng 1 kilong saging. 80 ang 1 kilo. Dito sa Maynila ay 60 pesos. Kaya sa probinsya, mas mataas. Kaya mas maganda na ipatupad yung minimum wage on the national scale. Alisin na yung regionalization ng minimum wage. Mas maganda na pantay-pantay ang minimum wage dahil hindi naman nakapagbigay ng solusyon sa decentralization ng mga negosyo dito sa Maynila. Hindi totoo na mas mababa ang cost of living sa regions. Mas mataas pa nga. Kaya, mas effective na ang minimum wage ay regional at itaas. Yung wage na nakapagbibigay ng dissenting pamumuhay at bigyan ng laman ang constitutional mandate na merong batas na dapat magbigay ng kahulugan sa mandato ng saligang batas na dapat magkaroon ang just share ang mga manggagawa sa fruits of their production. Recognize na ang labor is a major social force pero hindi siya nabibigyan ng sapat na share sa cost of production na kanyang ikinontribute sa production. So, yan, nationalize the minimum wage at bigyan ng batas na magbibigay ng kahulugan sa mandate na bigyan mo ng just share ang mga manggagawa sa production Right, na ginawa maraming nila. salamat po, Attorney Ernesto Arellano. O ngayon naman po ay mapapakinggan natin ang pangalawang sasagot sa katanungang ating ibinigay kanina. This point Okay, partner, sino ang iyong nabunot? Attorney Alan Montaño po. So, ipakita natin sa ating mga manonood. Okay po, so Attorney Alan Arellano. Yes, maraming salamat, Asilin. Napakaganda nung katanungan na yon. Since 1980s nang ipinasa yung Republic Act 6727 no yung Wage Regionalization Act na kung saan binase by regions yung maging pasahod sa ating mga manggagawa considering among others yung cost of living, right? At of course may objective na i-spread yung development sa buong bansa. Sa kasalukuyan, kahit saang sulok kami ng bansa pumunta, mas mahal ang presyo ng dilata, mas mahal ang presyo ng bigas, mas mahal ang presyo ng isda sa probinsya kahit saan sulok ng bansa kumpara mo dito sa Metro Manila. Bakit? Dito yung maraming choices. Mas marami ka ritong pagpipilian. Sa probinsya, iilan lang yung pagpilian ng ating mga kababayan at dahil iilan lang, dahil dito ang bagsakan halos sa Metro Manila, yung choices limited doon, kaya mataas yung presyo. Now, the only way by which we be able to encourage or to entice more investors sa probinsya, simple ang tingin ko, i-improve natin at sa ngayon mukhang nasa right direction yung ating mga kalsada sa ngayon, lumalawak sa pumupunta na i-expand, naging 2 lane, 3 lanes yung mga kalsada. So in short, na-address yung problema sa kakulangan sa infrastructure. Of course, nanatili yung problema sa airport natin, kaya yung ating mga kadalasan may mga delays sa mga flights. Ayaw ng mga investors yan. So those are other measures na dapat i-address ng ating kasalukuyang gobyerno. Thirdly, kung gusto natin na ma-encourage yung pamumuhunan sa countryside, bigyan natin ng special benefit o special privilege yung ating mga namumuhunan doon. Like for instance, whatever adjustment ibigay nila sa mga tao, ay charge natin to tax credit. Okay, sakto po. Attorney Alan Montaño, salamat po sa pagsagot sa tanong. At ang panghuli, Attorney Sunny Matula. Okay po. Napaka-importanting usapin ang usapin ng sahod o sweldo. Nung 2 o 3 araw na nakaraan, nandun ako sa bayan sa Loreto, Agusan del Sur, kung saan ako lumaki.
tinignan ko yung t-shirt na nakita ko mayroon din dito sa Divisoria, 80 pesos. Pero sa Divisoria ay 25 pesos, 30 pesos, 40 pesos. So, mababa dito yung damit kaysa doon sa Agusan del Sur, sa bayan ko, sa Loreto. Kaya yung taxes naman ay uniform, 12% ang VAT. At nung tiningnan ko yung gasolina o yung diesel na pino-fuel namin sa aming sasakyan, nako, mataas doon, 45. Dito sa Metro Manila, 44. Kaya palagay ko wala na yung usapin na mas mababa ang cost of living sa labas ng Metro Manila. Ang nakita ko ngayon ay may diskriminasyon sa mga manggagawa na tagalabas ng Metro Manila. At yan din ang dahilan bakit ang ating mga manggagawa ay nagkumpul-kumpulan doon sa Metro Manila dahil mas mataas nga doon at mababa dito sa labas ng Metro Manila. Kaya isa ring masolve kung i-national wage natin, palagay ko yung trapiko sa Metro Manila para hindi na maintay sa mga manggagawa na pumunta sa Metro Manila. Isa pa, kinakailangang pambansa para pare-pareho ang sweldo. Katulad ng mga nasa gobyerno natin, may mga salary grade sa buong Pilipinas, pare-pareho. Ba't ang pribadong sektor ay iba-iba? At na-discriminate nga ang mga probinsyano. Kaya kung tayo mapili na maging senador sa darating na Mayo 13, ating isulong ang pambansang minimum wage at buwagin na natin yung mga regional wage and productivity board para magkaroon ng pantay na paglingap ang mga Pilipino. Salamat, Attorney Sunny. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Sunny Matula. At sa pagkakataong pong ito ay tumungo naman tayo sa pangatlong katanungan. At bago yan, partner, bunutin natin kung Bumunot na sino muna tayo ang kung unang sino ang unang sasagot. sasagot. Okay. So, laging nauuna si Attorney Ernesto Arellano. Opo. So, kayo po lagi ang nabubunot namin sa una. Okay po. Sa harapan. Ang katanungan po ito, sang-ayon po ba kayo sa pagpasok ng mga trabahanteng Chinese o Chinese workers sa bansa? Kung hindi, ano po ang plano ninyong gawin para malimitahan ang paglobo ng kanilang bilang? Ako'y naniniwala sa non-discrimination. Kinakailangan tumupad sila sa mga batas. In the same way na ang mga Filipinos na magtatrabaho sa labas ay kailangan sumunod sila sa batas para makapagtrabaho sa labas. Ang hindi maganda ay marami sa mga Chinese ay illegal. Hindi siya sumunod sa batas. Kaya kung sila ay legal na nakapasok, dapat bigyan din sila ng oportunidad magtrabaho. Pero dapat merong preference na ibigay sa Philippine labor kung kaya nila yung trabaho. Meron naman batas yan na kapag kaya ng Philippine labor ang isang trabaho, dapat ibigay sa kanila. Pero igiit pa rin na tumupad kahit sino mang alien sa ating batas para pumasok sa Pilipinas. Sa employment, kinakailangan meron tayong preference na ibigay sa Pinoy. Preference sa Pinoy. Pero wala pa rin discrimination. Preference ang ibibigay natin sa Filipino workers against any Chinese man, Middle East man yan, pero preference sa Filipino workers. Hindi ako naniniwala na i-discriminate natin, kinakailangan tumupad sila sa batas in the same way na ang ibang bansa ay required ang Pinoy na tumupad sa mga batas ng ibang bansa. Okay, maraming salamat po. Attorney Ernesto Arellano sa inyong kasagutan. Partner, ikaw muna ang bumunot kung sino ang next. Ano? Sino kaya ang kasunod? Yan. So ito mga Chinese workers naman yung Ang ating pangalawang issue. sasagot, partner, I see. Attorney Alan Montaño po. So parang katulad kanina. ah. Opo. So meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. So uulitin. Sang-ayon ba kayo sa pagpasok ng mga Chinese workers sa bansa? Kung hindi, ano ang plano niyong gawin para malimitahan ang paglobo ng kanilang bilang? Meron po kayong 2 minuto. Thank you, Azeline. Unang-una, imbestigahan natin bakit sila nakapasok in the first place. Dahil ang batas natin maliwanag dyan. Walang foreign workers ang makapagtrabaho dito sa Pilipinas unless they are issued with working permit.
ng Department of Labor and Employment. Now, kung itong mga Chinese workers sa ngayon ay meron silang in their position working permit issued by the Department of Labor and Employment, I would assume na yung taga-Department of Labor and Employment ay ginawa yung kanilang trabaho with regularity. Ngayon, pero kaduda-duda because in the first place, ang batas natin, ang implementing rules maliwanag. Foreign workers or foreigners can only be employed dito sa atin if there are no qualified, willing, and able Filipino workers. Ngayon, inaharap natin isang malaking problema is kakulangan sa trabaho. Kaya ako seriously suspect na itong pagdagsa ng mga Chinese workers dito, there must be something irregular in it. So, kung merong after due process, upon investigation and after due process, kung merong mananagot, dapat may mananagot yan. We just have learned na maliban sa Department of Labor, ay ito pa ng Bureau of Immigration, ay pwede rin mag-issue ng working permit. So sakali kaming maluklok sa Senado, isa sa mga function natin, isa sa mga trabaho natin, tinatawag na oversight function, conduct tayo ng seryosong investigation, i-reconcile natin yung mga batas natin upang maproteksyonan yung ating mga manggagawang Pilipino. Yun ang importante. Pero I'm not ready to pass judgment immediately na dahil marami sila rito, immediately i-deport natin sila sa kanilang bansa. Dahil baka mangyari din yan sa ating mga kababayan who are working abroad. So in short, we first have to investigate and if found to be illegal, saka lang natin sila i-deport. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Alan Montaño. At ang panghuli, syempre, si Atty. Sunny Matula. Muli, ano? Ubus nata ng dalawa yung aking sasabihin. Pero ganun pa man, ang ating konstitusyon ay nagsasabi na no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Yung ating mga kaibigan ng mga Chinese o mga Indian o mga Korean na nandito sa Pilipinas, ay entitled din sila sa tinatawag na due process of law. At kung mga manggagawa sila, katulad ng ating mga manggagawa, ay dapat protektahan din ng ating batas. In particular, ang mga Pilipino, dahil dumarami yung mga Chinese workers na nagtatrabaho rito, ay masama ang loob. Siyempre, 5,000 na mga manggagawa ang umaalis sa ating bansa araw-araw, naghahanap ng trabaho sa ibang bansa. Subalit may trabaho pala rito sa Pilipinas, ibinibigay o may preference sa mga Chinese. Kaya hindi natin ma-blame ang mga manggagawang Pilipino na masama ang kanilang loob sa ating gobyerno. At kung tayo ay mapili na senador sa darating na Mayo, ating gagamitin yung oversight power ng Senado para ating titingnan kung legal ba talaga ang pagpasok ng mga ibang lahi at na nagtatrabaho dito sa Pilipinas. At sa palagay natin, may mga rason o may mga ebidensya na nagtuturo na mayroong mali sa ating sistema sa kasalukuyan. Yung ating mga kontrata ata na ating pinirmahan sa China at ng Pilipinas ay mayroong mali sapagkat parang inaalaw na ang mga manggagawa sa ibang bansa na maaari ding gawin ng mga Pilipino sa Pilipinas. Kaya kung tanungin mo si Juan de la Cruz o si Pedro de la Rosa, ay ating masasabi na sila ay masama ang loob sa ginagawa ng gobyerno sa pagpapabor sa ibang lahi na magtrabaho sa Pilipinas. Pilipino muna ang unahin natin na mabigyan ng trabaho sa ating bansa. Maraming salamat. Okay, maraming salamat po, Atty. Sunny Matula, sa inyong kasagutan. So, partner, narinig natin yung kanilang sagot, patungkol dun sa mga usaping pangkabuhayan at trabaho na sadyang napakahalaga naman. Pero ngayon, partner, bigyan natin sila ng isang tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. At ang katanungan po yan na yung sasagutin ng oo o hindi ay sang-ayon ba kayo sa isinasagawang war on drugs ng Administrasyong Duterte? Sa pakitaas po ang inyong kasagutan, si Atty. Ernesto Arellano, oo ang kanyang sagot. Si Attorney Sunny Matula naman ay sumagot ng hindi. At si Atty. Alan Montaño, oo. Yan. So, iba-iba yung naging kasagutan nila, partner, So, napakaganda po ng ating pong talakayan at sa ating pagbabalik, patuloy pa rin po kayong tumutok sa plataporma.
Nagbabalik po ang plataforma. Ang mga katanungan sa round na ito naman ay magmumula sa mga ipinadalang tanong ng mga sectoral representatives sa Central Luzon. Sa partner, bubunot tayo ng mga tanong na siya namang sasagutin ng lahat ng mga kandidato. This time around, alphabetical order tayo, partner. So, unahin na natin si Attorney Ernesto Arellano. Sa harapan. Ano po? So, at ito ang tanong na nabunot ko, partner. Mula ito kay Attorney Hener Endona. Salamat po sa pagpapadala ng inyong katanungan. At ang tanong, paano ninyo babalansehin ang kapakanan ng labor at employer? O empleyado at ang employer. Yan. So, meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Magandang tanong yan dahil kung ikaw ay advocate ng labor, bibigyan mo ng diin ng labor. Kapag ikaw naman ay free marketer, ang bibigyan mo ng diin ang capital. Maganda siguro ay meron tayong isang mechanism na i-determine kung ano yung contribution ng labor sa production at ano naman ang contribution ng capital sa labor. Ang problema ngayon ay ano yung batayan para bigyan ang halaga ng labor. Yung minimum wage is simply inadequate. Minimum wage sa NCR ay 537. Inadequate yan. Hindi walang sapat na batayan. Ang batayan dapat is the living wage. Pero hindi natin nabibigyan ng detalye ito. Ngayon, ano naman ang kailangan ng kapital? Hindi ko overstated ang kailangan ng kapital. Recorded yan. So, dapat meron talagang detalye kung ano yung cost of labor. So, cost of labor, dapat cost of living ang kasama yan. So, ano yung kailangan ng cost of living? Sinasabi ng NEDA na ang cost of living is 42,000 pesos. Pero ang minimum wage is only 537 sa Metro Manila. Sa provinces, mas mababa. So, walang specific o walang understandable na basis in determining the value of labor. So, dapat meron. At ang dapat basis yan ay ano yung nakabubuhay na sahod para sa mga empleyado. Po, Attorney Ernesto Arellano. At Partner. ang susunod naman po na sasagot sa tanong na, paano nyo babalansehin ang kapakanan ng labor at employer? Mula kay Attorney Hener Endona, sasagutin po yan ni Attorney Sunny Matula. Napakagandang tanong ni Paniero Hiner. Paano babalansihin ang interes ng manggagawa at ang interes ng kapitalista? Kung ating titingnan sa kasalukuyan, ang kasapian ng Senado ay hindi balanse yung representasyon. Ang unang purpose, bakit nagkaroon ng isang body katulad ng Senado, ay ang pagkamit ng tinatawag na common good o pangkalahatang kapakanan. Ang pangkalahatang kapakanan ay makukuha lamang kung iba't ibang interes sa ating lipunan ay represented sa isang decision-making body. Ang ating kasalukuyang Senado ay tagibang o walang representasyon ang manggagawa, kaya hindi natin makuha ang common good na tinatawag at mabalanse ang interes ng mga manggagawa at kapitalista sapagkat walang representasyon ang mga manggagawa. Kaya ang isang proseso para magkaroon ng balanse ng mga interes ay dapat ang bawat interes ay may representasyon sa Senado, may representasyon sa House of Representatives. Kaya sa kasalukuyan nakita natin na maski na tumataas ang ating ekonomiya, tumataas ang produktibidad,
ang mga manggagawa ay stagnant ang sahod ayon sa World Bank report noong 2018. Hindi nababahagian ang mga manggagawa sa fruits of production ng ating bansa. Hindi nababahagian ang mga manggagawa sa pag-unlad ng ating lipunan dahil walang balansi sa decision making ng ating pamahalaan, walang representasyon ang mga manggagawa at magsasaka sa Senado. Ngayon na ang panahon na ang mga manggagawa at magsasaka ay magkaroon ng representasyon. Manggagawa naman sa Senado. Salamat po, Attorney Sandy Matula. Ngayon naman po, si Attorney Alan Montaño ang sasagot sa tanong mula kay Attorney Hiner Endona. Paano nyo babalansihin ang kapakanan ng labor at employer? Ano nga bang interest ng labor? Ang interest ng labor ay mamuhay ng disente. And as guaranteed by the Constitution, in fact, ginagarantisa yung makatanggap ng living wage. Na hanggang sa ngayon, wala pa sigurong manggagawa ang nakatanggap ng sinasabing living wage na yan. Dahil hanggang sa ngayon, mukhang espiritu pa lang, wala pa yung katawan. Ano naman ang interest ng kapital? Upang tumubo. Alright? Under the present setup, na kung saan merong trilateral relationship, kung saan yung mga karamihan sa ating mga manggagawa ay empleyado nitong mga subcontractors, itong mga service providers in the form of cooperatives, in the form of mga whatever. Basta itong mga service providers na ito, contractors, subcontractors. Alright? In the meantime, empleyado, ang employer nitong mga manggagawa, itong mga service providers. Itong principal employer on the other hand, ay protektado nitong mga service providers. Habang tumatabo ang mga principal employers ng kanilang kita, ito namang manggagawa ay mananatiling minimum wage earners. Tingnan mo, ang ganda ng economic performance ng Pilipinas. Ang taas ng gross domestic product. Ibig sabihin, may gumaganda ang buhay dyan. Totoo nga, dahil dito lang sa Pilipinas, ang mayaman ay lalong yumayaman. So sobrang yaman. O, tingnan mo. Pero yung karamihan sa mga manggagawa natin, precisely, sinabi ko kanina, hanggat nandito nag-i-exist yung trilateral relationship na yan, so long as nandyan yung contractualization na yan, never na mag-improve yung buhay ng ating mga manggagawa dahil nandyan lang sila nakatali perpetually sa minimum wage. Ngayon, balansin natin yan. Paano? Kung wala yung mga contractual arrangements na yan, dapat babigyan ng pagkakataon makapag-negotiate yung ating mga manggagawa. Only in that way, maging balansyado yung interest ng labor at saka ng... Salamat po, Attorney Alan, sa inyong pagsagot. Sa partner, meron pa silang pangalawang katanungan na kanilang sasagutin. Nasasagutin din nila in alphabetical order. Kaya babalik po tayo kay Attorney Ernesto Arellano. Okay. Yung po una sumagot kanina. At ano kaya ang tanong, At, partner? Ikaw na ang kumuha. Ito, ang unang tanong. Sabi, NEDA and DOLE report that only 36% of business in the Philippines comply with the minimum wage law and cases of simple violation of labor standards run for years. How can you remedy this long and tedious process? From Attorney Virgie Suarez, Chairperson of Kaisaka. Salamat po sa inyong katanungan, Attorney Virgie. Yung minimum wage setting ay dapat hindi taon-taon ginawa. Pero may kakambal dapat na i-strengthen yung right to self-organization. Kapag na-set na yung minimum wage, dapat ang mga empleyado ay merong unrestrained na karapatan magtayo ng union para any increase after the minimum wage na isinet ay pwedeng pag-uusapan sa bargaining. Napakahirap i-determine. Halimbawa, ano ba yung cost of living? Dapat ma-factor in what gets into living, decent living. So dapat iyan ang ma-encode at ang pangalawang kakambal yan para ma-harmonize ang interest ng kapital at ng labor ay ang mga manggagawa ay merong unrestrained na karapatan magbuo ng union at puwersahin ng employer to enter into a free collective bargaining para ma-determine by themselves kung ano yung nararapat na sweldo in a particular enterprise.
dapat magkakambal yung minimum wage setting and the right of the workers to organize and to engage in concerted activity. Wage ay hindi limos. Kinakailan ipinaglalaban ito at pinag-uusapan sa table, collective bargaining. Ito ang best na paraan para ma-harmonize ang interest ng mga empleyado to a decent living at ang employment or your capital to growth or return of investment. Okay, maraming salamat po, Atty. Ernesto Arellano. Ngayon naman, si Atty. Sunny Matula naman po ang sasagot sa tanong. May nakita kong dapat tatlong gagawin eh. Yung una, siyempre, yung inspection na dapat gawin ng Department of Labor and Employment, pero sa kasalukuyan, kukunti lamang yung ating mga inspector sa Department of Labor and Employment. So sa palagay ko, dapat dagdagan natin yung ating mga inspektor. At yan ay kinakailangan ng budget ng Kongreso para suportahan ang inspection process na yan. Yung pangalawa, siyempre, yung sinasabi na ni Atty. Arellano na dapat ang mga manggagawa ay mag-organisa para pag hindi nag-comply ang management ay pwede nilang madala na sa grievance at hindi nadadalhin sa Department of Labor and Employment yung mga problema nila. So napakalakas ang mga manggagawa kung mayroon silang union na ipaglalaban nila ang kanilang mga karapatan sa loob ng pagawaan. Siyempre, yung pangatlo dyan, kinakailangan pag-empower ng mga manggagawa sa kabuuan. Kaya itong ginagawa natin ngayon ni Attorney Montaño, ni Attorney Arellano at ang inyong lingkod si Attorney Sunny Matula kasama yung dalawa pa naming tumatakbong kandidato sa Labor Wins, si Leo D. Guzman at si Nery Colmenares, itong electoral struggle na ito para maging aware ang mga manggagawa sa issues ng mga manggagawa. At ang awareness na yan ay magiging paraan para mapalawak pa ang kilusang ng mga manggagawa para may paglaban ang kanilang mga karapatan. Kaya pag tayo may-elect sa Senado, dagdagan natin ang budget ng Department of Labor and Employment para madagdagan yung ating mga inspector. At siyempre, ang mga inspector na yan ay dapat ating kulitin na gumawa ng mga inspection sa mga pagawaan. Okay, maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Sunny Matula. At this point ay ang sasagot naman po ay si Attorney Alan Montaño. Okay po, so ulitin po natin ang katanungan. Ito po yung galing kay Attorney Virgie Suarez mula sa Kaisaka, chairperson po ng Kaisaka. So according dito po, NEDA and DOLE report that only 36% of business in the Philippines comply with the minimum wage law, and cases of simple violation of labor standards run for years. How can you remedy this long and tedious process? So patungkol po ito sa pagpapatupad ng minimum wage law. Attorney? Totoo po, napakataas ng non-compliance rate ng ating mga employers pagdating sa labor standard benefits, particularly sa minimum wage. Simply because, una, kaya ang lakas ng loob ng mga employers na hindi mag-comply, not because hindi sila kumikita, but simply because alam nila na ang manggagawa kapag magreklamo ay abutin muna ng siyam-siyam. And along the way, kusang susuko din naman ito sa labanan. Ano ang laban ng kambing sa kalabaw, sa demandahan? Alright? Kaya ang lakas ng loob ng mga yan na mag-violate ng labor standards. Kaya nabanggit ni Atty. Sunny Matula, tama yun. Dapat palakasin ng gobyerno yung inspection, yung power of the Secretary of Labor through the regional directors to conduct inspection sa mga different establishments. Second, dapat ipagpatuloy, i-expand yung present, while ginawa na ng present administration yan, ng Department of Labor and Employment, na i-deputize yung mga trade union leaders sa or their involvement sa pag-inspeksyon. Pero hanggang sa ngayon, kahit man lang pamasahe, walang budget yung ating mga workers representatives doon sa inspection team, kaya hindi tuloy nagkaroon ng sufficient at saka encouraging participation galing mismo sa hanay ng mga manggagawa. But I think that's the only way by which there will be genuine inspection na magaganap. Hindi natin sinasabing nagdududa tayo
sa mga inspectors ng Department of Labor and Employment. Pero marami tayong nababalitaan, in the course of the inspection, hanggang doon na lang sila sa opisina. Hindi pumupunta mismo sa linya at tatanungin mismo diretso yung mga manggagawa doon sa kanilang mga kondisyon, sa kanilang mga trabaho. But with the presence of workers' representative doon sa inspection team, may pipersa sila na magkaroon ng isang tunay na inspeksyon. Thirdly, ang mahalaga, kung magkaroon ng tsansa ng ang mga magagawa natin na makapagbuo ng union, I think that's the ultimate solution. Maraming salamat po, Attorney Alan, sa inyong kasagutan. Napakinggan po natin ang sagot ng ating mga kandidato sa mga tanong ng mga taga Central Luzon. Ngayon naman, hingin natin ang kanilang panig sa tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Ang tanong, Tanong po ito, pabor ba kayo sa isinusulong na federalismo ng Administrasyong Duterte? okay, so tignan po natin ang inyong kasagutan. Attorney Ernesto Arellano, oo, ang kanyang sagot. Ang sagot naman ni Attorney Sani Matula. ay oo. Okay, pakitaas lamang po. Yan. At panghuli, si Attorney Alan Montaño, oo din. So pare-pareho sila dito, partner, yung kanilang kasagutan patungkol sa federalismo. Manatili pong nakatutok at magbabalik ang plataporma. Nagbabalik po ang plataporma. Partner, sa puntong ito, bibigyan natin ng 2 minuto ang bawat kandidato para magbigay ng kanilang pangwakas na mensahe. So, alphabetical order muli po tayo. Unahin na po natin si Attorney Ernesto Arellano. Ang aking mensahe sa mga electorate sa darating na election ay gamitin ang kapangyarihan, ibigay ang kapangyarihan, sovereignty sa mga kandidato nagtataglay ng kaisipang totoong para sa mahirap. Ang problema ng bayan ay likha ng isang tabinging arrangement sa ating lipunan na kung saan ang resources ay hawak ng iilan at ang political process naman ay hawak din ng iilan na tinatawag natin political dynasties. Ang kasulukuyang ahensya ng pamahalaan for legislation ay bilanggo ng mga oligarchs at political dynasties. Pabalik-balik dito na nagpupunta sa Senado pero wala na mangyayari. Kaya mga kapatid, ang darating na election ay pagkakataon na ang kapangyarihan, ang sovereignty ay ibigay na natin sa mga kandidato na nagtataglay ng tunay na damdamin para sa mga maliliit at mga mahihirap. At ito nga ay nagkumpulan sa labor win. Sila ang nagtataglay ng tunay na diwa para sa mahirap at sa maralita. Sila ay nanggaling sa uring ito at sa buong buhay nila ay inilaan para sa mahirap. Putulin na natin mga kababayan ang monopoly ng iilan na may hawak sa kayamanan ng ating bansa. Putulin na rin natin ang monopoly ng political dynasties. Ibigay na natin sa mga kandidato nagtataglay para sa mahirap at nakararami. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Ernesto Arellano. Susunod naman po nating maririnig si Attorney Sani Matula. Magandang gabi ulit mga kababayan. Ito po si Attorney Sani Matula, number 47 sa inyong baluta. Ang darating na Mayo 13 ay panahon ng pagbabago. Ang ating mga kababayang Pilipino ay huwag dapat matakot sa pagbabago. Ako ay nanggaling sa Agusan del Sur. Ngayon ay nakatira na ako sa Binyang, Laguna. Mula nung ako'y maging abogado noong 1998 hanggang ngayon, si Attorney Sani Matula ay abogado ng mga manggagawa at abogado ng mga
magsasaka. Nung ako'y estudyante pa, nakasama ko ang Federation of Free Farmers doon sa Lala, Kapatagan, Maranding, sa Lanao del Norte. Nung ako'y nasa kolehiyo pa, kasama ko ang Federation of Free Workers sa Iligan City at sa Cagayan de Oro City. Nung ako'y nagtatrabaho bilang manggagawa dito sa Metro Manila, nakasama ko ang mga urban poor, ang mga estudyante, at ang aking gawain ay nakatutok sa reformang agraryo at sa reformang sa urban na reforma sa ating lipunan. Kaya mga kaibigan, hindi nyo ikahihiya si Attorney Sani Matula, isang guro ng batas sa Manuel L. Quezon University, sa University of Perpetual Help at sa University of Manila. Nakasama kayo sa ating pakikibaka sa lansangan, sa korte o sa paglabi sa Senado. Ating ipinaglalaban ang pagtuldok ng Indo sa pamagitan ng paglabi natin sa Senate Bill number 1826 sa Senado, na ito ay ating ipinaglalaban pa hanggang ngayon. Sapagkat kulang ang pwersa ng mga manggagawa, ilagay natin ang manggagawa sa Senado sa darating na Mayo 13. Maraming salamat Po, po. Attorney Sani Matula. At ngayon po tawagin natin sa harapan si Attorney Alan Montaño. Muli, magandang gabi sa inyo lahat, mga kababayan. Once may luklok si Atty. Montaño sa Senado, 3 punto lang po. Maraming salamat bago ang lahat. Maraming salamat sa pagkakataon na pinagkalob sa amin ng CLTV 36. Kung hindi dahil sa inyo, mahihirapan kaming makapagbili ng airtime. Hindi namin kaya yung airtime. So, mga kababayan, pag may luklok sa Atty. Montaño, 3 lang po. Una, i-address natin yung issue ng korupsyon. Tanging si Atty. Montaño lang nagsasabi na yung plunder law ay ating i-review, aminda natin, from 50 million, ibaba natin sa 10 million, dapat death penalty yan. Now, pangalawa, yung mga involved sa droga, those who will be found guilty involving manufacturing and distribution of drugs. Inililinaw ko lang ito. Dahil kung hindi natin, kanina may tanong sa death penalty, at si Atty. Montaño ay pumapabor lamang sa death penalty on 3 instances. One, sinabi ko na, in cases of plunder na makukumit lamang ng mga government officials. Walang mahirap na involved dyan. Pangalawa, on those involving manufacturing and distribution of illegal drugs. Walang mahirap ang involved dyan. Thirdly, those who are involved in, those who will be found guilty of crimes, of complex crimes involving loss of lives. Ni-rape mo na, pinatay mo pa. Ninakawan mo na, pinatay mo pa. Kinidnap mo na, pinatay mo pa. I think, sobra-sobra na yan. And that reflects, hindi na ng kahirapan ng akusado, kundi yung kanya na mismong kasamaan. Secondly, ako naniniwala na itong kahirapan na naranasan ng ating mga kababayan sa ngayon ay dahil sa kakulangan sa trabaho. Let's help create more jobs. Tanging sa pamamagitan lamang ng pag-create ng maraming trabaho na masolusyonan na natin yung karamihan sa problema sa ating bansa. That can only be achieved kung merong namumuhunan sa bansa. Ang problema, wala nga namumuhunan. That's why we have to establish an OFW investment fund na tutubo ng 12% per annum na igagarantiya ng ating Estado. So, sa pamamagitan yan, maraming pwedeng mag-create na trabaho para sa ating mga mamamayan. Maraming salamat. Maraming salamat po, Attorney Alan Montaño. At yan, partner, nais nating pasalamatan ng mga tumugon na kandidato sa ating imbitasyon, Attorney Ernesto, Attorney Sani, at si Attorney Alan. At maging sa mga kababayan natin na nagpadala ng kanilang mga katanungan. Dito po nagtatapos ang plataforma, the CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Magkita-kita po tayo sa susunod na Lunes para muling kilatisin ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang nag-iisa nating boto. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Aizelyn David Manzon. Ako naman po si Jake Morales. Laging tandaan na ang matalinong desisyon nagsisimula sa tamang impormasyon. Marami pong salamat sa inyong pagtangkilik.